Hello mga langga! This is another version of Potserong Baboy. Tara, magluto tayo! Una, prituhin muna natin yung saging na saba. Yung saging na saba ko mga langga, medyo overripe pero okay lang yan. Matamis-tamis siya. I-low heat lang natin ha. Sunod, idagdag na natin ang carrots. And then, idagdag na natin ang patatas. Kung magluluto kayo mga langga, i-half cook lang yung mga veggies sa. And then, iprito na din natin yung half kilong baboy. Matapos kong naprito yung baboy mga langga, set aside na muna natin ha. So this is it. Igisa na muna natin yung sibuyas, and then sunod yung bawang at kamatis. Medyo maproseso lang itong minuko pero masarap naman. Then, idagdagan natin yung naprito kong baboy. Add soy sauce na mga langga at magdagdag din ako ng tubig. Isang basong tubig, pampalambot ng karne. Ito na ang aking tomato sauce. Maliit na pouch lang ito mga langga. So, any brand. Basta tomato sauce. Additional water mga langga para ilaga natin at ilagay lahat ng mga sangkap. Pork and beans, mga langga, kakaibang luto dahil may ganitong sangkap. At nagdagdag na din ako ng asin. And then, pork cube. At maraming black pepper. Ilaga na muna natin. At ito na, kumulo na mga langga. Idagdag na natin yung string beans. Pwede na rin yung Baguio beans, kailang hindi available dito sa lugar namin. So, ito na lang. So, ito na ang aking banana. Ito na din yung patatas at carrots. Colorful. Ang bango.
Lantawan nyo bala mga langga, oh. Kanami isang color. At medyo malapuyot na o malapot na yung aking sorry mga langga, nabulol-bulol na ha. Pero ito na, maganda na tingnan. Ang sarap-sarap. Gusto ko nang kumain. After this, magsaing pa kung mga langga at kailangan marami. Masusubok ang aking appetite dito ngayon. Tikiman tayo mga langga. Ahaha! Ang sarap-sarap na mga langga. Sa ganitong luto, makalimutan mo yung partner mo, yung boyfriend mo. Ay nako, joke lang. So ito na ang pinaka-last na sangkap, ang repolyo. Kuting kulo lang mga langga. Oops, tayo lang na ula. Close up look, ito na po ang aking putserong baboy. Ito po si Lotong Ilongga, ang kusinera niyo sa kusina. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye po!